Hello mga ka-Blacks! Nagbabalik ang inyong Golden Broading Pogi. Agree ba kayo doon na Pogi ako? O syempre, ipapakilala ko na yung family ko mga ka-Blacks. At ito naman si Mami at Daddy ko. O di ba kamukha ko? Oh, ang sweet nila, di ba? Alam nyo ba, nagkakilala sila sa online. Si Daddy ko ay nasa US at si Mami ko ay nasa Pilipinas. LDR po sila. So, ayan po si Mami ko. Black na po yung hair niya, hindi na po blonde. So, ayan po yung girlfriend kong si Bella. Hinihintay ko po siyang lumaki para po kami mag-love-love niya. Ayan po si Bella, parbo survivor po siya. Nagka-parbo po siya, pero nakaligtas siya kasi inalagaan po siya ni Mami ko at nag-pray po kami ni Mami